Hey, what's up mga kapubring bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video guys, dahil pobre tayo, magpo-food trip tayo ng pinobre. Ang isang galunggong at isang kalahating kaldero ng fried rice. Tara! Pobreng bisaya. Tara guys, kain! Kita nyo, pa isa-isa na lang tayo ngayon guys. Dahil nga pobre tayo eh. Kain tayo guys. Kain po. Nag-iisang ano lang yan ang tawag sa Tagalog, ang galunggong. Sa Bisaya tawag dito bulad eh. Pinapawisan ako.
Kunti na lang. Last. At natapos din. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell button para update ka sa mga susunod pang video, no? Ciao! Maraming salamat!